Ay mga ka-amor, musta na kayo? Gagawa naman tayo ngayon ng pulvoron na pwedeng pang negosyo. Bago natin ilagay ang harina, siguraduhin salain muna. Patuloy lang itong haluin para hindi matutong ang ating harina. Siya nga pala, kapag hindi pa kayo nakapag-subscribe sa ating channel, mag-subscribe na kayo at i-click nyo na din ang notification bell para updated kayo sa ating mga more videos. Salamat sa pag-subscribe. Kapag nagkulay light brown na ang ating harina, ibig sabihin luto na ito. Ayan guys, pwede na natin isama ang skim milk. Salain natin ulit. Nakasundit pa rin ang ating balat. Maglagay na tayo ng sugar. Bali, huwag natin lahat ilagay ang sugar. Magtitira tayo ng 1/4 cup. Ang natira nating 1/4 cup na sugar, ilalagay natin yun para sa ating classic or yung plain na flavor. Yung kasing cookies and cream, matamis na kasi yun. Kaya hindi na natin kailangan pang dagdagan ng sugar. Ilagay na natin ang butter. Ilagay na natin ang vegetable oil. Siguraduhin natin mahihalo mabuti ang mixture natin. Sa puntong ito, pwede na natin patayin ang kalan. Muli natin salain ang ating mixture para mag-incorporate lahat ng ating sangkap. Ito lang ginagawa natin ay classic na alay natin. Pinati natin ang ating mixture ng kalahati para sa cookies and cream na flavor. Tapos itong una para naman sa ating classic flavor or yung plain.
ating classic flavor. Ilalagay na natin ang ating natirang 1/4 cup na sugar. Haluin natin ng mabuti. Kung nahihalo na to, pwede na natin ilagay sa wrapper o sa lagayan niya. Itong pangalawa, para naman sa ating cookies and cream flavor. Ilagay na natin ang cookies and cream. Haluin na natin. Ito ang technique kung paano balutin ang pulburon sa wrapper. Tanggalin sa molde ang ating pulburon, ibalot sa ating wrapper. Ganitong technique ang pagkakalagay. Ayun, nag-ingay ang anak ko. Ayan, ganyan lang po. Ganyan ang technique sa kung paano balutin. Ikutin sa magkabilang side. Ayan. Ayan. Gusto mo ito din? Diba? Ito naman ang ating classic flavor. Malapit na tayong matapos mga kaamor. Mamaya ipapakita ko sa inyo kung magkano ang mga nagastos natin at kung magkano ang kikitain natin sa ating pulburon. Sana ay may natutunan kayo sa recipe natin ngayon. Pwede nyo itong isama sa inyong mga items na binebenta online, or kung meron naman kayong pwesto, pwede nyo gawin ito or pwede nyo dagdag sa mga items ninyo. Special pulvoron ala Goldilocks. Ito na mga kaamor ang ating mga nagawa. Bali nakagawa tayo ng 18 piraso na cookies and cream flavor at saka 12 pieces na classic flavor. Bali, ang benta natin dito 10 piso bawat isa. Tapos, pwede natin ilagay natin yung ilagay tayo sa lagayan na ito. Pwede natin itong ibenta ng 50 pesos. Ang laman niya is 5 peraso. Pwede din natin lagyan ng sticker. Tamang-tama lang ang presyo natin sa ating pulburon na 10 piso. Dahil ito ay special naman at alam natin na masarap. Kasing lasa ng pulburon ng Goldilocks.